Hello mga Inyans, this is BTV. Please po ito sa my YouTube channel. Good na nagsin photography sa video na upload ko. Amin sa vlog natin mga Inyans is yung Barako 2 2021 model. I-vlog natin yung design niya kasi yun lang naman kaibahan niya, yung decals lang. Pero yung mga features parehas lang. At tingnan natin yung niya, yung decals niya, yung design. Okay mga Inyans? Yes, ito tayo sa Guanzon Motor Centrum Corporation dito sa Tapwak District, Dacoban City, Pangasinan. Dito lang mga Inyans, ang way niya dito lang sa andun yung papuntang downtown ng Dagupan. Dito naman papuntang Limali uling gayon. Ito yung niya, tapat lang siya ng Palawan at saka may Cebuana din doon, Siluler. Ano yan? Pasok pa tayo. Ano yan? Pag natin yung design ng itong Barako. Bali, lang mga Inyans, itong design niya. Ayan mga Inyans, bagong design niya. Bagong kulay. Red na to. Before kasi yung dating design is yung ayan mga Inyans, yung Barako na medyo gray yung niya. So, ito yung dating design din. Ayan, ito yung bago ngayon na design. Maganda siyang tingnan kasi may yung apoy talaga ang niya, design niya. Apoy yun, yung dating design gray siya, apoy din pero malabong apoy. Ano daw? Okay, mga ito yung design niya. Yung features naman niya, mga parehas lang naman yung features niya. Kaya ang design lang titignan natin dito. Okay, naka na siya dito, naka double shock na. Pero yung niya mga Inyans dito, yung sukat ng niya is 1.6 talaga, yung Barako, 1.6. Yung iba, bawa sa Bajaj is 1.85. Pero yung Barako, naka-design na 1.6. Ito yung niya, rim niya. Yung sprocket niya naman dito sa sa ito lang yung sprocket niya. Yung walang nakalagay. Teka lang, tingnan natin kung anong sukat. Ikutin natin. Tingnan mo yan, 33 yung size dito, sprocket. Pero dito, hindi natin makikita. Tapos yung gulong niya mga Inyans, ganun pa rin siguro, by 17, 3 by 17. Ito lang yung niya, yung 1.60 yung rim niya dito. Mga Inyans, parehas lang yan. Ito yung harap niya, dito yung design ng harap niya, same lang din. Okay, yan mga Inyans. Yan, ito yung crusher niya. Tapos dito naman sa niya sa niya, yun pa rin 1.60. Tapos EBP yung EBP star yung gulong. Yung dito sa niya, ang sukat niya is 2.75. Yan ngayon, so 2.75 yung sukat ng gulong niya by 17 dito sa harap. Sa likod is 3.0. Okay, yan lang mga Inyans, yung bagong design ng Barako, yung decals siya, sa features parehas lang naman. Okay, shoutout pala kay Sir Park na natin dito. Pinayagan natin dito mag-vlog dito sa Kawasaki Guanzon. Okay mga Inyans, salamat sa panonood. God bless you everyone. Sana sa buting kalagayan and more power, and bye bye.